Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Bahay ni Tarlac Representative Rivera sinalakay ng PNP CIDG. Mga armas na kumpiska. Pagkakaisa at pag-unlad ng MSME sa Pampanga, sentro ng 2025 Year-End Summit ng DTI. 100,000 pisong pabuya inalok kapalitang impormasyon sa mga suspek sa pagkamatay ni Kapitan Kiambao. LTO pumreno sa panghuhuli sa mga e-bike at e-trike sa National Highway. At Giant Lantern Festival 2025 inlunsad na. Libo-libong turista inaasahang dadagsa. Nilusob ng ilang miyembro ng PNP CIDG ang bahay ni Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera para maghain ng search warrant nitong Biyernes, December 5. Ayon kay ABC President Concepcion Chapter Ramon Manugtog, ang warrant ay may kinalaman umano sa mga armas na hawak daw ng pamilya ng kongresista at hindi sa kinasasagutan nitong kaso ukol sa anomalya sa flood control project sa lalawigan. Matatanda ang sinampahan ng kasong plunder sina Rivera, asawa niyang si Concepcion Tarlac Vice Mayor Evelyn Rivera at Department of Public Works and Highways o DPWH Tarlac 1st District Engineer Neil Farala ng grupong United Filipino Against Crime and Corruption o UPAC sa Office of the Ombudsman noong October 22. May kinalaman umano ito sa mahigit 600 billion pesos na infrastructure projects na napunta sa construction company na Tarlac 3G Construction na pagmamay-ari umano ng mag-asawa. Nauna naman nang sinabi ni Rivera na hindi siya sangkot sa anumang uri ng korupsyon. Malinis umano ang kanyang konsensya at handang makipagtulungan sa proseso ng investigasyon. Samantala, hindi lamang daw bahay ni Rivera ang pinasok ng mga operatiba, kundi pati ang isa pa niyang bahay ng kanyang anak na hindi na umano sakop ng search warrant. Ayon sa panig ng kanyang mga supporter, isang prayer vigil naman ang idinaos sa lugar habang patuloy ang pagdagsa ng kanyang mga taga-suporta sa nasabing lugar. Muling pinagtibay ng DTI Pampanga ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga MSME sa lalawigan sa pamamagitan ng kanilang 2025 Year-End Summit. Kasabay nito, ibinahagi ng ahensya ang mga programa na layong palakasin ang kakayahan at mas marami ang maabot ng maliliit na negosyo. Magabalita si Reiniela Tugay. Muling pinagtibay ng Department of Trade and Industry o DTI Pampanga ang samahan ng mga Micro, Small and Medium Enterprises o MSME sa lalawigan sa Ganaka 2025 Year-End Summit. Idinaos ang pagtitipon sa Oasis Farm, Barangay Sagin City of San Fernando, Pampanga nitong Martes, December 2. Sa temang Remembering Achievements and Inspiring Kindness, ibinahagi ang mga kwento ng pag-unlad mula sa MSMEs na nagpapatunay sa kahalagahan ng inobasyon at suporta ng komunidad. Tinalakay rin ang pagpapalakas ng kakayahan ng maliliit na negosyo, pagbubukas ng mas maraming oportunidad at iba pang programang pangkaunlaran para sa mga entrepreneur. Highlight din sa aktibidad ang iba't ibang programa ng DTI na layong tulungan ng mga MSMEs na mas lumawak ang kanilang network at mas maabot ng maraming tao ang kanilang mga produkto. Hangad din ng ahensya na makasabay sila sa pangangailangan ng merkado at palakasin ang kanilang kapasidad sa pagnenegosyo. Sa pagtatapos ng summit, inaasahan ng DTI na maging mas tumibay ang pagkakaisa ng naturang sektor sa pamamagitan umano ng pagtutulungan, responsableng pagnenegosyo at patuloy na pagkilos para sa pag-angat ng mga lokal na komunidad na ipapakita ng bawat maliliit na negosyo ang kanilang mahalagang papel sa pagbuo ng matatag at inklusibong ekonomiya. Reiniela Tugay, CLTV 36 News. Isang bagong kasunduan ang pinirmahan ng DOTR at BCDA para simulan ang mas malawak na industrial, manufacturing at transport development sa Clark International Airport. Layo nitong palakasin ang serbisyo at pagnenegosyo sa rehiyon. Nakakasana ang Clark International Airport o CRK
bilang isa sa pangunahing sentro para sa industrial, manufacturing, transport at iba pang serbisyo, makaraang lumagda ang Department of Transportation o DOTR at Bases Conversion and Development Authority o BCDA sa isang kasunduan itong Huwebes, December 4. Alinsunod ito sa atas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawakin ang market opportunities at tiyakin ang mas epesyenteng biyahe ng mga pasahero sa CRK. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, mahalaga ang kasunduan para sa Central Luzon dahil palalakasin nito ang aviation at aerospace sectors ng bansa. Magbubukas rin ito ng market access sa rehiyon at lilikha ng bagong economic activity sa loob ng airport. Sinang-ayunan nito ni BCDA President at CEO Engineer Joshua Bingkang na naniniwalang magdadala ang kasunduan ng mas maraming manufacturing activity at transport enterprises na konektado sa operasyon ng CRK. Nakalinya rin ito sa mandato ng BCDA na tiyaking maayos ang mga infrastruktura para sa pagpapalawak ng airport at gawing mas magaan ang galaw ng logistics at transport firms. Sa ilalim ng kasunduan, ang DOTR, BCDA at ang private operator ng CRK na Luzon International Premier Airport Development o LIPAD Corporation ay magtatayo ng lugar para sa industrial, manufacturing at transport o IMT businesses. Kasama rin dito ang iba pang serbisyong kaakibat ng kanilang operasyon. Pag-aaralan din ang pagbibigay ng incentives upang makahikayat ng mas maraming IMT locators. Dagdag ni Lopez, ang IMT Hub ay magpapasigla sa turismo at ekonomiya ng rehiyon bilang suporta sa Philippine Development Plan 2023 to 2028. Magiging handaan din umano ito sa kaunlaran sa labas ng Metro Manila. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang panukalang batas ang inihain ni Senator Bam Aquino para labanan ang impluwensya ng political dynasties at corporate interests sa Kongreso. Layon din itong protektahan ang boses ng ordinaryong Pilipino. Si Angelica Cara ang magbabalita. Inihain ni Senator Bam Aquino ang Senate Bill No. 1559 o Party List Reform Act na layong linisin ang Kongreso at tiyakin na ang boses ng ordinaryong Pilipino ang maririnig sa Kongreso at hindi ang mga makapangyarihang pamilya o kabilang sa political dynasty at malalaking korporasyon. Hangad ng panukala ni Aquino na magkaroon ng pagbabago sa kasalukuyang sistema ng representasyon na itinuturing na depektibo at nagagamit sa pagsasamantala. Kasama rin sa panukala ang pagwawasto sa isyu ng maling paggamit ng pondo para sa flood control. Yes, have that anger, yes, have that outrage, but really try to deepen it, make it into a commitment, a true commitment, not just to vote for better people, but really to push for systemic changes. Didn't just fail, took advantage. It took advantage of all of the blind spots, loopholes. Batay sa datos ng Watchdog Group na kontradaya, 86 out of 156 party list groups noong nakaraang eleksyon ang may koneksyon umano sa mga makapangyarihang pamilya o korporasyon. Giit ni Aquino, sawa na ang publiko sa Band-Aid solutions. Hiling ng publiko ang integridad at totoong resulta mula sa pamahalaan at mga proyekto nito. They want to see a systemic change. No, they want to see changes that will last. Ang Party List Reform Act ay naglaman ng mga konkretong pananggalang para bumuo ng mas matatag at maayos na demokrasya. Sa ilalim ng panukala, inaatasan ng Commission on Elections o COMELEC na magsagawa ng public evidentiary hearings para beripikahin ang mga party list orgs at tiyakin na kinakatawan nila ang sektor na nais nilang paglingkuran. Dinedisqualify rin ng Party List Reform Act ang mga nominado na may third degree of kinship sa sinumang nakaupong halal na opisyal. Ang mga individual na kasalukuyan o naging kontraktor ng gobyerno o mga opisyal ng kumpanyang sangkot sa mga public projects ay pagbabawalang tumakbo para mapigilan ang conflict of interest. Kasama rin sa Senate Bill No. 1559 ang pagpapalawig ng deadline para sa party list registration mula 90 to 120 days bago ang eleksyon. Gayon din ang pagpapalabas ng certified list of eligible organizations mula 60 to 90 days bago ang halalan.
Kaugnay niyan, mariing hinimok ni Aquino ang taong bayan at mga kapwa mambabatas na suportahan at bantayan ang Party List Reform Act upang masiguro na ang Kongreso ay tunay na representasyon ng mamamayang Pilipino. At that point na nangailangan yung bayan, hindi ka naduwag. Tumayo ka, tumindig, binigay mo yung lahat na makakaya mo, and you offered genuine and real solutions for our people. Angelica Cara, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Hinatid na sa kanyang huling hantungan ng pinaslang na kapitan ng Barangay Balibago, Masantol, Pampanga na si Jinky Boboy Cambao nitong linggo, November 30. Inalala ng local government unit ng Masantol, kapamilya at mga kaibigan ang buhay at serbisyo publiko ng yumaong kapitan na nasawi matapos baralin noong November 25. Nag-alok na ng 100,000 pisong pabuya ang Masantol LGU para sa sinumang makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa mga suspect sa pagkamatay ng biktima. Pinag-utos na rin ni Mayor Dan Ginto ang agaran ng masusing investigasyon upang mahuli ang mga salarin. Panalangin ngayon ng buong Masantol ang hustisya para kay Kap Boboy. Mas inklusibong paglilingkod sa mga Kapampangan ng tampok sa pagbubukas ng kauna-unahang Center for Autism and Neurodiversity sa City of San Fernando. Kung ano-ano ang mga serbisyo, alamin sa ulat ni Rainiela Tugay. Kasabay ng selebrasyon ng International Disability Day 2025, pinasinayaan ng pamahalang lungsod ng San Fernando, Pampanga ang kauna-unahang Center for Autism and Neurodiversity sa lungsod nitong Miyerkules, December 3. Katuwang ang City Social Welfare and Development Office o CSWDO at ang Persons with Disabilities Affairs Office o PDAO, layon ng pasilidad na magbigay ng mas malawak, mas organisado at mas inklusibong serbisyo para sa mga Fernandinong may autism at iba pang neurodiverse condition. Bagamat nakapag-operate na ang sentro simula noong nakaraang buwan, ngayon lamang ito opisyal na ilulunsad bilang formal na himpilan ng komunidad. Isang lugar na titiyak umano sa mas maayos, mas sistematiko at mas makataong serbisyo para sa mga bata at pamilyang nangangailangan ng masinsinang gabay, therapy at suporta. Mula Nobyembre, 706 individual na ang nairehistro at sumailalim sa mas maingat na pagsusuri. Sa sistemang ito, tinitiyak ng center na ang bawat Fernandino ay tatanggap ng tamang interbensyon sa tamang panahon ayon sa kanilang developmental profile. Yes, komprehensibo ya po ing pinasar na pong ordinansa ng Sangguniang Panlungsod ng Siyudad San Fernando from assessment to kareta pong therapies, makanyan, step by step po, datang tamo ka rin. Hanggang po karetang partnership ta with other department na nung ka rin makasawpla kaya katamo karetang aliwang pamangailangan ng syudad. Kalupa na po ng TESDA, pwede la karetang skills training. Kasi po ini po mag-umpisaya kayong assessment na keti syudad San Fernando alang ma-assess, alang ali ma-assess. Na nung ka rin, kaya rin na po nito, aso pantala mabridge la keng society hangga po ketang materapi la makapag-aral la hangga po ketang makapantun lang obra deng kaya katamo pong kapatid. Panawagan pa ni Councilor Harvey Kiwa, may akda ng Ordinance Number 2025-020 o an Ordinance Establishing the San Fernando Center for Autism and Neurodiversity o SFCAN in City of San Fernando. Dapat mayroong tulong at suportang tulad nito, hindi lamang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas. Hindi lamang dapat sa loob ng bahay pinag-uusapan yan, hindi lamang pambarangay na pag-uusapan yan. Bagkus hindi lamang po city level. Dapat buong Pilipinas pinag-uusapan na natin yan na mabigyan ng sapat na budget para sa mga programa patungkol po dito sa kondisyon na to.
Patuloy na tatanggap ang sentro ng mga individual na kabilang sa neurodevelopmental concerns tulad ng Autism Spectrum Disorder o ASD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder o ADHD, Global Developmental Delay, Communication Disorders, Tourette Syndrome o Tic Disorders, Down Syndrome, Intellectual Developmental Disorder, at Specific Learning Disorder. Para sa mga nais magparehistro, maaari nang makipag-ugnayan sa San Fernando Center for Autism and Neurodiversity sa Facebook. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Hindi bababa sa 100 mall sa buong bansa ang gagamitin ng COMELEC bilang venue para sa voter registration at pag-update ng voter records. Kasabay nito, inilunsad na rin nila ang iRegister program para sa mga OFW at Pinoy na nasa abroad. Makikipag-ugnayan ng Commission on Elections o COMELEC sa hindi bababa sa 100 shopping malls para maging venue sa iba't ibang election-related activities, kabilang ang voter registration. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, layunin ng inisyatiba na mas maabot ang mga Pilipinong nais magparehistro bilang bagong botante o mag-update ng kanilang records. Paraan din umano ito ng mga mall operators sa dagdagan ng serbisyo ng kanilang branches. Lumagda kamakailan ang COMELEC ng kasunduan sa pangunahing malls upang palawakin ng mall voting at Register Anywhere program o RAP. Kabilang dito ang Robinsons Malls, SM Supermalls, Walter Mart, Fininvest Malls at Mega World Lifestyle Malls. Nitong nakarang May 2025 elections, 53 malls ang nagsilbing venue para sa mall voting program. Samantala, irinunsad na rin ng COMELEC ang iRehistro para sa overseas Filipino workers o OFWs at mga Pilipinong nasa ibang bansa. Pwede nang mag-apply online upang sagutan ng Overseas Voters Form 1 o OVF1. Paliwanag ng COMELEC, hindi ito direktang online registration. Kailangan pa ring i-print ang PDF form at personal na isumite sa pinakamalapit na overseas voter registration site para maproseso ang aplikasyon. Nag-resume ang overseas voter registration noong December 1 at magtatapos sa September 30, 2027. Maaring mag-apply ang Filipino citizens na 18 years old above at nasa abroad sa May 2028 elections, kabilang ang OFWs, immigrants, at dual citizens. Kailangan nilang magpresenta ng valid Philippine passport, Seafarer's Record Book para sa mga seafarer, o Certificate of Retention, Reacquisition para sa dual citizens. Maaaring magsumite ng aplikasyon sa pinakamalapit na Philippine Embassy, Consulate, Cultural Office o sa Office for Overseas Voting sa Intramuros, Manila. Noong May 2025 elections, humigit kumulang 1.24 million overseas voters ang nakarehistro. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Naglabas na ang Department of Agriculture ng maximum suggested retail price sa karneng baboy bilang paghahanda sa pansamantalang import ban ng nasabing produkto dahil sa ASF. Nakatakdang ipatupad ng Department of Agriculture o DA ang Maximum Suggested Retail Price o MSRP para sa piling produkto ng baboy sa Biyernes, December 5. Kaugnay ito ng pansamantalang import ban sa buhay na baboy at products na galing Spain. Ang ikalawang pinagbumula ng pork imports ng Pilipinas matapos ang naiulat na kaso ng African Swine Fever o ASF. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., minamadali na ng kagawaran ang pagsasapinal ng MSRP para mapanatili ang matatag na retail prices sa gitna ng tumataas na demand ngayong Kapaskuhan. Partikular na itatakda sa 370 pesos kada kilo ang MSRP ng pork liempo, habang 350 pesos naman kada kilo ang pigi at kasim. Kaugnay naman nakaambang suspensyon ng pag-angkat ng karneng baboy mula Spain, ipagbabawal ang mga produktong na proseso simula November 11 maliban kung may ASF-free certification. Gate ng kalihim, mananatiling stable ang local supply dahil sapat ang stock sa mga cold storage facility at nananatiling matatag ang presyo nito sa merkado. Batay sa DA monitoring nitong December 1,
Ang bahagi ng pork ham sa Metro Manila ay nasa 270 pesos hanggang 390 pesos kada kilo, habang ang pork belly ay nasa 320 hanggang 470 pesos per kilo. Bukod sa baboy, magpapatupad din ng DA ng 120 pesos per kilo na MSRP para sa imported carrots simula Biyernes. Matatandaan nitong December 1, ipinatupad na rin ng MSRP sa sibuyas na 120 pesos kada kilo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Matapos umanin ng batikos sa publiko, sa susunod na taon na lamang ipatutupad ng Land Transportation Office o LTO ang pag-impound sa mga e-bike at e-trike na dadaan sa National Highway. Hindi matutuloy ang plano ng Land Transportation Office o LTO na hulihin at i-impound ang mga e-bike at e-trike na dadaan sa mga national highways sa ipapatupad sana ngayong Lunes, December 1. Ayon sa ahensya, pansamantala itong ipinagpalibad bunsod ng natanggap na malaking bilang ng reklamo sa naturang hakbang mula sa publiko. Sa isang pahayag nitong linggo, November 30, sinabi ni LTO Chief Marcos Lacanilao na inilipat ang enforcement date ng polisiya sa ikalawang araw ng Enero ng susunod na taon upang bigyan ng isang buwang palugit ang mga gumagamit ng e-bike at e-trike. Karagdagang panahon din umanito para mapag-aralan at magbigay linaw sa ipapatupad na patakaran bukod pa sa komprehensibong information drive sa mamamayan. Maglalabas umano ng guidelines ng LTO para maipaliwanag kung saan po pwede at ipinagbabawal dumaan ang mga tinatawag na light electric vehicles o LEVs. Simula Lunes, magtatalaga ng mga enforcer ng tanggapan sa mga pangunahing lansangan, hindi para manghuli, kundi para magbigay kaalaman hinggil sa maaaring gawin ng mga e-bike at e-trikes. Sa pagsapit ng January 2, maghihigpit na ang ahensya at mag-i-impound na ng mga LEVs. Paliwanag ng opisyal, hindi raw nila hangad na makaabala dahil tanging nais ng LTO na maging ligtas ang mga kalsada sa mga motorista, maging ng mga gumagamit ng e-bike at e-trike. Nauna nang idinahilan ang dumaraming aksidente sa mga national highways na kinasasangkutan ng mga LEV na sanhi ng inilabas sa polisiya ng LTO. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sanib puwersa ngayon ang Department of Transportation at the Office of the Solicitor General para makapaghanda ng kaukulang dokumento na kinakailangan sa pagresolba ng right-of-way issues at site acquisition para sa rail project sa Luzon. Nagkaisa ang Department of Transportation o DOTR at ang Office of the Solicitor General o OSG para maisakatuparan ng mabilis sa implementasyon ng North-South Commuter Railway o NSCR at ng Metro Manila Subway Project o MMSP. Sumailalim sa pagsasanay ng OSG ang mga tauhan ng Transportation Department para sa expropriation cases sa mga pribadong lote na daraanan ng Railway System Project sa Clark nitong Huwebes, November 27. Ang expropriation ay ang legal na proseso kung saan maaring kunin ng pamahalaan ang pribadong lupa o ari-arian para magamit sa mga proyekto ng gobyerno na itinuturing na para sa public use o kapakinabangan ng publiko. Sa ilalim ng batas, dapat munang makipag-ayos ang gobyerno sa may-ari ng lupa para sa makatwirang bayad. Kung hindi magkakasundo, maaaring magsampa ng kaso ang pamahalaan sa korte upang ipag-utos ang pagkuha ng lupa kapalit ng just compensation. Karaniwang ginagamit ang expropriation upang maiwasan ang pagkakaantala sa implementasyon ng malalaking proyekto, lalo na kung mahalaga ito sa mas mabilis na serbisyo at benepisyo ng mamamayan. Ang Right Workshop on Expropriation Cases ay tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pabilisin ang lahat ng flagship infrastructure projects upang agad na makinabang ang mga commuter. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez,
Ang sabayang paghahanda ng mga expropriation pleadings ay magpapabilis sa proseso ng right-of-way at site acquisition para sa NSCR at MMSP. Isa raw ang hakbang na ito ng ahensya upang masunod ang itinakdang timelines sa pagkumpleto ng mga proyekto. Pinangunahan ni DOTR Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition Irish Calagos ang workshop na naglalayong pabilisin ang pag-draft ng pleadings para sa pagdinig ng 137 expropriation cases. Sinabi ng opisyal na aabot ng 1.068 billion pesos ang kabuang halaga ng land acquisition para sa mga kasong ito na sumasaklaw sa 40,488 square meters sa north segment at 25,194 square meters sa south segment ng NSCR at 3,177 square meters para sa MMSP. Nitong Oktubre, iniulat ni Lopez na makukumpletong right-of-way requirements sa northern section ng NSCR mula Malolos hanggang Clark sa kalagitnaan ng susunod na taon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Dahil sa pagtaas ng produksyon ng mga paputok tuwing holiday season, maghihigpit ang DOLE sa pagpapatupad ng occupational safety and health standards sa mga pagawaan para matiyak ang kaligtasan ng mga manggagawa. Narito ang report. Inatasan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang lahat ng regional offices nito na higpitan ng pagmonitor sa mga pagawaan, distributor at tindahan ng mga paputok alinsunod sa Labor Advisory No. 18. Layunin nito na matiyak ang pagsunod ng industriya sa Occupational Safety and Health Standards o OSHS at sa Republic Act 11058 ngayong holiday season. Kasama sa pagsusuri ang koordinasyon ng DOLE Field Offices sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police at mga LGU para maiwasan ang aksidente sa mga lugar ng trabaho batay sa guidelines ng Department Order No. 238 Series of 2023. Pinaalalahanan din ng DOLE ang mga pribadong kumpanya na maghigpit na sumunod sa OSH standards, kabilang ang Department Order No. 252 Series of 2025. Department Order No. 134 Series of 2014 at iba pang kaugnay na regulasyon. Inatasan din ng mga regional office na isumite sa Bureau of Working Conditions ang listahan ng mga na-monitor na kumpanya bago sumapit ang kalagitnaan ng Enero 2026. Kaugnay niyan, tuloy-tuloy na ang inspeksyon sa mga high-risk workplaces na nagsimula nitong November 30 at tatagal hanggang December 30, 2025. Batay ito sa ninagdaang Labor Advisory No. 14 Series of 2025 ni Secretary Benvenido Laguesma. Mahalaga raw ang isasagawang pagsisiyasat upang matiyak na hindi nasasakripisyo ang kaligtasan ng mga manggagawa sa gitna ng pagdami ng economic activities ngayong holiday season. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Alerto aliso po mga kababayan, asahan ng pag-ulan hanggang Pebrero sa susunod na taon, makarang opisyal nang ideklara ang pag-iral ng La Nina sa bansa. Magdala na ng payong, kapote at iba pang panangga sa ulan. Asahan ng mas malaking tsansa ng pag-ulan sa susunod na mga buwan sa bansa. Makarang opisyal ianunsyo ng mga eksperto ang pag-iral ng La Nina sa Tropical Pacific. Nakasaad sa La Nina Advisory No. 1 ang pag-asa na resulta ito ng pagbaba ng temperatura ng dagat mula Setyembre at lalo pang lumig nitong Nobyembre. Ayon sa pinakahuling pagsusuri, mananatili ang La Nina hanggang unang quarter ng 2026 o hanggang Pebrero 2026. Nangyayari ang La Nina kapag ang temperatura ng dagat sa gitnang bahagi ng Pacific Ocean ay bumaba ng negative 0.5 Celsius o mas pababa pa. Kapag tumagal ito ng 3 buwan, itinuturing itong opisyal na kondisyon ng La Nina. Karaniwang nagdudulot ang La Nina ng mas maraming ulan sa maraming bahagi ng bansa. Dahil dito, mas mataas ang posibilidad ng pagbaha, flash floods at landslide sa mga susunod na buwan. May posibilidad din ng mas aktibong bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility. Pinapayuhan ng publiko at mga lokal na pamahalaan na maging alerto at handa sa posibleng epekto ng mas madalas at malakas na pag-ulan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Inilunsad na ng Giant Lantern Festival 2025 Executive Committee ang pista ng mga higanting parol na ilang araw na lamang inihintay at inaasahang dadagsain ng mga turista. Inaasahang maging makulay, makislap at kumukuti-kutita pang pinakaabangang okasyon ngayong Kapaskuhan sa City of San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival o Ligligang Parol. Muling bibida ang mga higanting parol na gawang Fernandino sa paglulunsad ng kasiyahan ngayong Lunes, December 1 sa Executive Building Heroes Hall. 10 barangay ang kasali na magtatagisan ng disenyo, diskarte, sayaw ng mga kulay at mga pakulo sa Giant Lantern Festival Competition Night sa December 13, araw ng Sabado. Ayon kay Engineer Emer Feliciano, co-chairperson ng GLF 2025 Executive Committee, patuloy ang kanilang preparasyon sa likuran ng Robinson Star Mills para matiyahang kasiyahan ng mga dadalong turista, mapalokal man o galing ibang bansa. Expected spectators tapo kitang katamong barricaded area for standing room only is it can accommodate up to 5,000 to 6,000 people, and then with a seating capacity of 2,500. Dahil pa po open spaces outside. Maski 10,000 po, all in all, pagyo lang po kitang venue. Maluwalas siya po ita. Now, it is on a first come, served basis. Libre po ini, alam ba? May mga ipatutupad na hakbang ang lokal na pamahalaan upang matiyak na magiging maayos ang daloy ng trapiko dahil sa inaasahang dadagsang manonood sa GLF. Going to the main area, wala po po rin maging access tamo ken. It's one is the Jose Abad Santos Avenue, and then naman pwede naman po iking Barangay San Jose via the subdivision po itang East Gate, pwede yan pong gamitan ito. Now, with regards to the parking plan po, we've coordinated with Robinson, baka na po rin manalbe po baka sa akin. Enough na po rin ang parking spaces. Pangako mo po kaya kayo ba yan with regards to traffic. We are not promising you a traffic-free Giant Lantern Festival. Walang imposible yan po. But what we can do is we're going to manage it properly. Baka nila po etamo po magka-gridlock. Just the same po kita nangyari po last year. And hopefully po, ito po plano ni may execute po masales and through the help of our media friends, sa po rin yung makapormang IMT kaya kasalikuyan. Sinabi naman ni Engineer Noel Gomez, all systems go na at malapit nang matapos ang mga parol na kalahok sa kompetisyon. December 13 is fast approaching, and we look forward for December 13, and as per our final meeting on December 2, and it looks like everything is on track. Ang mga parol natin almost nasa testing period na sila manamang, at yung mga site preparation going na rin, and yung sa safety tulad ng report kanina, so everything I see na on track lahat ang schedules, lahat ng mga chair and co-chair persons at different subcommittee are doing their best. They are doing all their responsibilities, and because of that, I see the December 13 with your help, with the support of everyone, tulad ng Wisor High, ang masasabi ko lang, kayo pong lahat na nandito at yung ibang nagtatrabaho sa likod ng Giant Lantern, kayo po ang hangin sa likod, sa ilalim ng aming mga pakpak ng Executive Committee. Nagpasalamat si Mayor Vilma Balya-Caluwag sa private sector at iba pang kabahagi ng Giant Lantern Festival, kasabay ng paghikayat na maging safe ang lahat sa Ligligang Parol. Safety first, karen po mamundukan, karen po kaya betamo, kay Giant Lantern Festival, again, in pong safety first, iya pong priority tamo. Uli pong rin kaya katamong parol.
Siguradong something nala. Pagmayabang tanan niya na naman po ingke katamong activity ngening daratang December 13 na ring mga ragul parul sala mga tingkad aparul tamo na iya naman po talagang dapat tamong ipagmaragul uling ken tamo po magaling at ken tamo po sidikat anya itamong mayawos Christmas capital of the Philippines. Magkikislapan ng mga higanting parol sa Giant Lantern Festival sa December 13, 2025 sa Robinsons Star Mills, Pampanga at mapapanood din ito live sa CLTV 36. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa gitna ng patuloy na panawagan ng publiko para sa malinis sa tapat na pamahalaan, muling naging simbolo ng protesta ang tradisyong Oblation Run ng University of the Philippines. Mas naging makahulugan pa ito ngayon dahil sa pagdiriwang ng ika-100 taon ng pagkakatatag ng Alpha Phi Omega Fraternity. Naratong report ni Raymond Tasoy. Hubad na katawan para sa hubad na katotohanan. Ito ang naging simbolo ng Alpha Phi Omega Fraternity sa paggunita ng 100 taong pagkakatatag ng kanilang samahan ngayong Martes, December 2. Mahigit sa 20 tinatawag na residente ng Alpha Phi Omega mula sa iba't ibang chapters dito sa Pampanga at iba pang karatig lalawigan ang nagtipon-tipon dito sa UP Clark para sa kanilang Centennial Oblation Run. Panawagan nila, wakasan ang talamak na korupsyon sa pamahalaan at panatilihing tapat ang paglilingkod sa bayan. Sumentro sa temang ika-100 taon ng paglilingkod, takbo para sa bayang nilulunod ng katiwalian, korupsyon wakasan ang aktibidad sa taong ito. Dito, bitbit ng mga lumahok ang mga placard nang mariin nilang pagtutol sa katiwalian at ipakita ang kanilang pagkadismaya sa sistema, gaya ng umano'y malawak na anomalya sa mga flood control projects sa bansa. Alam naman po natin na matagal naman ng korupsyon sa bansa natin, pero ngayon na mas nagiging talamak ito, nararapat lamang na mas paigtingin pa yung galit ng madla. Kaya ito po ang pinili naming tema kasi gusto namin na yung galit na nararamdaman ngayon ay hindi lang matapos o hindi lang panandalian. Ayon sa Grand Chancellor ng Apo Omicron Chapter na si Joaquin Miranda, iisa lang ang kanilang hangad sa kanilang pagtakbo ngayong taon. Yun ay ang may mapanagot sa korupsyon sa bansa. Siyempre, isa lang din naman ang gusto nating makita. May makulong, mayroong mga managot, at pagkatapos ng lahat ng yon ay tuluyan ng matigil ang korupsyon sa Pilipinas. Dahil hindi lang naman yun natatapos sa pagkakulong ng ng onting mga politiko ngayon. Hindi lang naman ito natatapos sa pagtatanggal sa posisyon ng mga nakikitaan ng ebidensya. Kahit na makulong ang mga ito, kung meron at meron pa rin gagawa ng korupsyon, ay hindi ito matatapos hanggang sa mga darating pang henerasyon. Sa kabila ng ilang batikos, iginiit niyang mas mahalagang mapansin ang mensahe kaysa protektahan ang sarili mula sa puna. Kumbaga para sa amin lang po, ang ginagawa lang namin ay ang sa tingin namin ay nakakatulong at nakakapagbigay pansin sa ibang tao. Ngayon may mga tao na kumukontra dito at nirerespeto namin iyon. Pero para sa amin, ang layunin namin ay para makatulong sa bansa at mas maparinig pa sa mga tao ang dapat nilang marinig at ipaglaban. Samantala, binigyang diin naman ni Elizandra Ojo, Grand Lady Chancellor ng Apo Omicron Chapter, ang nagiging partisipasyon ng mga kabataan sa mga nagaganap sa bansa. Para sa akin, tama lang na mataas ang concern nila or magkaroon sila ng pakialam sa kung anong nangyayari sa pamayanan dahil sila rin naman ang siyang pinakamaapektuhan nito. At yung mga desisyon na ginagawa ng nakatatanda o yung mga desisyon na mali na ginagawa ng mga nasa pamahalaan o even yung mga magulang o yung sa pang-araw-araw na desisyon, sila rin naman yung pinakaapektado dito at pati yung kinabukasan nila is at stake kapag hindi nila ito naitama ng mas maaga. Ayon naman kay Apo National President Attorney Fritz Sapon, malinaw ang mensahe ng kanilang samahan na hindi lamang ito basta pagtakbo, kundi panawagan para sa pagbangon ng bansa. Kaya ito po ay malinaw. Malinaw po ito na pahayag ng Alpha Phi Omega Omicron Chapter at ng mga kapatid ko dito sa UP Clark na ilaban po ang ating bansa. Ipakita natin na tayo bilang mga Pilipino ay naninindigan kung ano po ang tama at ipaglalaban po natin ang kapakanan ng mga susunod na salinlahi. Ito na po ang oras kung hindi po tayo kikilos, hindi po tayo magsasama-sama para marinig po nilang ating inaasam at ang ating dalangin ay wala pong mangyayari. Sa kanilang ika-100 taon, nananatili umanong buo ang panatan ng Alpha Phi Omega, ang maglingkod, manindigan,
at maging tinig laban sa katiwalian para sa bayan at para sa kinabukasan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nakatakdang simulan ni Lynn Mary Leslie, ang 83 taong gulang na motorcycle enthusiast mula Queensland, Australia, ang kanyang 2,500 kilometers na Philippine tour sakay ng BMW R1300 GS. Alamin ang buong detalye sa Laos Auto News, si Reniela Tugay. Age doesn't matter. Yan ang motto ni Lynn Mary Leslie, isang motorcycle enthusiast mula Queensland, Australia. Ipinagdiwang ni Lynn ang kanyang 83 kaarawan noong November 29. Isang patunay sa kanyang panghabang buhay na pagmamahal sa pagmotorsiklo at isang makabuluhang pamana na nakaugat sa pagkakaibigan. Nakatakdang simula ni Lynn ang isang 2,500 kilometer tour bilang pillion rider ni Clutch Moto Tour CEO Rosle Verbock kasama ang kanilang wingman na si Robbie Kokjansik. It's nice to turn 83 in the Philippines and celebrate with everybody else. And to come to Philippines with the persuasion of Rosle to say, I have never been here, I like to travel the world, and this is a country that I wanted to see but never had the opportunity to do so. So Rosle says, come on down. So, well, I've got to go up. He comes down to the Philippines. But it's been absolutely fantastic what I've seen for the last couple of days. So I'm looking forward to wherever we go. That'll be fantastic. Nagsimula ang koneksyon ni Lynn sa motorcycle touring ilang dekada na ang nakalipas nang makilala at maging kaibigan nila ng kanyang yumaong asawa na si Victor, si Rosle Verbock, isa sa mga nagtatag ng Clutch Moto Tours. She was back riding a lot with her husband, and in the year 1999 they bought the brand new 1150 GS at the time. With that bike they did 254,000 kilometers all around Australia before, and when Victor, just before Victor, her husband died, we had a deal that I can buy that bike. I wanted to buy that bike and keep it as a souvenir on the good times when we were riding together around Australia with Victor. So that GS 1150 is now with me in Europe. Bilang suporta, nagsagawa ng send-off event ang Laos Auto Group at BMW Motorrad para sa team ni Lynn, Rosle at Robbie, kung saan winelcome sila ng mga staff at media. Dagdag pa rito, ipagagamit ng Laos Auto Group at BMW Motorrad ang isang BMW R1300 GS para sa tours. But we'd like to thank the BMW Motorrad and the Laos Group for providing the bike that Rosle Lynn and Lynn will be using to tour Luzon. Lynn was telling me it's a very comfortable bike and she's having a good time riding pillion to Rosle. Dagdag ni Rosle, nakikita ang paglalakbay na ito bilang isang pagkakataon upang maipakita ang kahangahangang tanawin ng bansa at ang mainit na pakikitungo ng mga Pilipino. Is that we're gonna ride 1 week of the North Luzon, and then we are flying to Zamboanga, and we are riding another week of Mindanao. So the rest is happening daily according to how she feels, how the weather is. Ani Lynn, ang sekreto para makapag-travel around the world ay magkaroon ng healthy lifestyle. Time and village with the stamina, and I play lawn bowls, and I do swimming every day. I do walking, and then I get on my motorbike and ride. So that's how I keep up my stamina. It's only a number. No, I don't know. A lot of people like to think they're old and act old, but yeah, age doesn't matter. And I'm still in good health, which makes a lot of difference, yes. Ang biyahe ni Lynn Leslie ay nagsisilbing paalala na ang edad ay hindi limitasyon para matupad ang pinapangarap na adventure sa buhay. Reniela Tugay, CLTV 36 News.
At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36 at sa aming TikTok o Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais mong balikan naman ang programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at aming website at www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 105 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong persa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.